Learn mathematics in easy ways. Tayo ngayon ay nasa statistics and probability. Ang ating topic ngayon ay tungkol sa identifying the different random sampling technique. So para saan nga ba itong random sampling technique? Sa grade 12, meron tayong tinatawag na research na kung saan ito ang mga gagawin ng ating mga estudyante, particular sa isang topic na gusto nilang i-research. So we have the qualitative research at quantitative research. So ibig sabihin, itong random sampling technique ay kapaki-pakinabang sa kanilang topic or sa kanilang subject pagdating sa grade 12. Ako nga po pala si Maestro Benj. Don't forget to subscribe and click the bell button for notification. Bago tayo magtungo sa ating discussion about the topic, pag-aralan muna natin yung salitang population. Okay, sa population, pagdating dito sa research, we're not talking about kung ilang numbers ang population ng Pilipinas o ng China. Sa population, it is a technical term in research which means a big group of people from where you choose. Ibig sabihin, ito ay grupo ng mga tao na kung saan pwede mong hingan ng mga kulang kaalaman pagdating sa research mo. So, halimbawa, ikaw ay magre-research about sakit na tuberculosis. So, ibig sabihin, you have to find for the AB group. Ibig sabihin, ito ay grupo ng mga doctors na nag-specialize ng tuberculosis. So, ang tawag sa grupo nila, that is the population. How about sample? It means that choosing from a large population the respondents or subjects to answer your research questions. The entire population is involved, but for your research study, you choose only a part of the whole. Ibig sabihin, pag sinabing sample, it is the subset of the population. Ibig sabihin, halimbawa kung ang population mo ng mga doctors sa isang hospital na merong 10 na doctors na nag-specialize about sa sakit na tuberculosis, at least 5 lang dyan ang pwede mong pagtanungan. Ibig sabihin, yung 5 na yon, that is a sample, part of the population. Yung 5 doctors na yon ay part ng malaking grupo ng mga doctors na nag-specialize tungkol sa tuberculosis. What is a sampling frame? It is the list of the members of the population to which you want to generalize or apply your findings about the sample. Ibig sabihin, ito naman yung listahan ng mga members ng population mo. Sabi ko nga kanina, halimbawa ikaw ay magre-research regarding sa sakit na tuberculosis, ibig sabihin dapat meron kang list ng mga names ng mga members ng population na pwede mong pagtanungan. Ibig sabihin, list ng mga names ng mga doctors specializing tuberculosis. So that is the sampling frame, the list of the members of the population. Sampling unit. It is the term referring to every individual in the population. Ibig sabihin, kada individual, ang tawag sa kanya ay sampling unit. Halimbawa, si Dr. De La Cruz. Part siya ng population na pwede mong pagtanungan about your research about tuberculosis. So si Dr. De La Cruz, siyang tinatawag na sampling unit. It is the term referring to every individual in the population. How about sampling error? It is committed whenever you select a sample that is not representative of the population. Ibig sabihin, halimbawa, ikaw nga ay magre-research about sa sakit na tuberculosis. Tapos, only to find out na ang isa sa member na napagtanungan mo, hindi mo naungkat ang mga kaalaman tungkol sa kanya, is a doctor for a mental health. Ibig sabihin, dun palang mali ka na. Yung napagtanungan mo, ang kailangan mo malaman is information regarding sa sakit na tuberculosis. Kaso, ang isa sa member na napili mo is a doctor for the mental health. Ibig sabihin, it is not a representative of the population. Hindi siya kasama dun sa mga doktor ng nag-specialize sa sakit na tuberculosis. And that is a sampling error. Let's proceed to random sampling. It is a sampling method of choosing representatives from the population wherein every sample has an equal chance of being selected. Ibig sabihin, ito yung
technique na pwede mong gamitin or method sa pagpili ng mga representatives or mga respondents or mga taong pwede mong pagtanungan ng informasyon para sa iyong research na kung saan nakapaloob sa population. Okay? Pero, ang bawat isa sa kanila ay may equal chance na mapili. Ibig sabihin, bawat isa ay may equal chance na pwede mong tanungin about your research. We have two kinds of random sampling. Unang-una, ang probability sampling. Okay? The sampling techniques that involve random selection. Ibig sabihin, ito ay isang sampling techniques, na kung saan talagang magsaselect ka randomly. Yung pangalawa naman ay non-probability sampling. Ibig sabihin, the sampling techniques that do not involve random selection of the data. Ibig sabihin, hindi mo kailangan pumili randomly ng mga pagtatanungan mo regarding with your research. Do not involve. And those are the two kinds of random sampling. The probability sampling and non-probability sampling. We have the different types of random sampling. Unang-una dyan, yung simple random sampling. Each element of the population has an equal chance of being selected. It is considered as a basic sampling method. Ibig sabihin, malaya kang makakapili kung sino ang pwede mong pagtanungan about your research. Mapagtanong ng mga tao na kung saan qualified at may mga kaalaman sa iyong i-research. For example, names of employees being chosen out from a company of 250 employees. Halimbawa, ikaw ay nagtanong sa isang company na kung saan ikaw ay pumunta sa isang company sa Makati at meron kang 250 employees or 250 employees ng company na yun na pwede mong pagtanungan. Kaso nga lang, 25 lang ang kailangan mo. So, bibigyan mo sila ng number from 1 to 250, bawat isa. Pwede mong ilagay ang kanilang mga number, yung duplicate ng number na binigay mo sa kanila sa isang bowl. At dun ka bubunot randomly ng mga pwede mong pagtanungan about your research. 25 employees lang ang pwede mong kunin. Halimbawa, out of 250 employees, nabunot mo si number 15. So, isa na siya sa pagtatanungan mo about the information regarding with your research. Pangalawang binunot mo, number 97. Pangatlo, number 11. Pang-apat, 220. Yung may hawak ng number na 220. Yung sumunod, 151. So, ibig sabihin, hanggang makabunot ka ng 25 employees, kahit hindi siya sunod-sunod. Yun yung ibig sabihin ng simple random sampling. Depende yon sa mabubunot mo dun sa bowl na ginawa mo na kung saan nakapaloob ang mga numbers ng bawat employee o bawat empleyado. Another example of simple random sampling, ito naman, halimbawa, ako ay isang teacher. Meron akong 30 students in a section. So, ibig sabihin, bibigyan ko ng number ang bawat estudyante. So, siyempre, manginginig na sila about math ang aking tatanungin. Ngayon, dun sa 30 students na yon, bawat isa ay may number 1, 2, 3, 4, 5, 6 hanggang kay 30. So, etong mga itim na to, na student, sila yung mga nabunot ko. Si number 5, si number 7, number 8, number 11, number 40, number 20, hanggang sa apat na ito. Ibig sabihin, hindi ko pinili kung sino yung pwede kong mabunot. Nilagay ko lang din sa isang bowl, binigyan ko ang bawat isa ng number. Si student 1, nandyan siya, nakaupo sa unahan, hanggang dyan. So, para malaman ko kung sino yung pagtatanungan ko, tatanungin ko para sa recitation sa math, bubunot ako dun sa bowl ng numbers. Lahat ng mabunot ko, sila yung mag-undergo sa recitation kahit hindi sila sunod-sunod. So, that is an example of simple random sampling. Systematic random sampling. Sample members from a larger population are selected according to a random starting point and a fixed periodic interval. So, pag sinabing systematic, we'll be having a formula. So, ibig sabihin, ganun pa rin ang pagpili natin, pero hindi katulad sa simple random sampling, ito ay may formula na dapat sundin.
So, ang formula, K or systematic random sampling, that is equal to big letter N divided by small letter n. Ibig sabihin, itong big letter N is the population size. Itong small letter n, that is the sample size. Ibig sabihin, ito yung bilang ng lahat ng respondents o ng population na pwede mong tanungin, member ng population. Itong n, small letter n, ito lang yung kailangan mong bilang na pwede mong makuha dun sa population. For example, a 15 employees from a population of 260. So, ibig sabihin, sa 260 employees, 15 lang ang gusto mong kunin. Kaso, meron tayong formula na dapat sundin. K is equal to population size divided by the sample size. So, we have to use the formula. K is equal to, so yung 260, yun yung big letter N. Yung 15, yun yung small letter n. So, dinivide natin 260 divided by 15, that is equal to 17.33. Eh, wala namang tao na 0.33. Wala namang tao na kalahati ang katawan. So, ibig sabihin, it will be rounded off. So, is equal to 17 lang. So, paano natin kukunin yung population na yon? So, ang una natin kukunin ay yung may hawak na number 17. Meron tayong 260 employees, ha? Kunin natin yung may hawak na number 17. Pangalawang kunin natin, so plus 17, that is 34, plus 17, that is 51, plus 17, that is 68, hanggang sa makabuo ka ng 15 employees. So, ibig sabihin, ang last number mo na kukunin ay 255. So, ang bawat tao na yan, sila ang pwede mong pagtanungan about your research. So, yun ang kaibahan ng systematic random sampling sa simple random sampling. Meron tayong formula na susundin. Dahil ito ay lumabas na 17, kung sino man ang may hawak na number 17, siya ang isa sa ating tatanungin. So, plus 17 naging 34, plus 17 naging 51, plus 17 naging 68, plus 17 naging 85. So, lahat ng mga tao na may hawak ng number na ito, sila ang mag-undergo sa ating pagtatanong about sa research. So, ito yung ibig sabihin ng systematic random sampling. Stratified random sampling. Organizing the population into homogeneous subsets or grouping the elements in the population according to shared characteristics. Ibig sabihin, pag sinabing stratified, pipili tayo ng mga population na kung saan pare-pareho yung mga sampling unit. Ibig sabihin, population ng mga magagaling sa basketball, population ng mga mababait na bata, population ng mga matatalinong bata, population ng mga madre, population ng mga mahilig sa swimming. So, ibig sabihin, ang pinipili natin na population ay may common characteristic, shared characteristics. Ibig sabihin, may iisa silang characteristics. Okay, halimbawa, assume that you have 300 students, 150 grade school, 100 junior high school, and 50 senior high school. Sampling fraction na pwede natin kunin sa bawat grupo is 1/4 daw. At yung 1/4 na to, yun yung taong interviewin natin, or 0.25%. So, ibig sabihin, 1/4 or 0.25% of 150 grade school ang tatanungin natin. So, dito naman, 1/4 ng 100, 1/4 ng 50 senior high school. Now, let us see. So, sa grade school, meron tayong 150 grade school students na pagpipilian. So, i-divide natin siya sa 4. 150 divided by 4, that is 37.5. So, wala namang 0.5 na tao, di ba? So, ibig sabihin, walang kalahating tao. So, this will be converted. So, 37.5 magiging 38. So, 38 grade school students ang pipiliin natin out of 150 para pagtanungan natin tungkol sa ating research. So, that is the meaning of stratified. Ibig sabihin, etong may common characteristics sila, etong 150 lahat sila ay grade school, kaso 0.25% or 1/4 lang ang pwede natin kunin sa 150. So, 38 grade school students lang ang pwede natin piliin at tanungin tungkol sa research natin.
Punta naman tayo sa junior high school. So, meron tayong 100 junior high school na pagpipilian. Kaso nga, 1/4 lang kailangan natin. So, ibig sabihin, 100 divided by 4, 25 students lang sa junior high school ang pipiliin natin para sa ating research. How about sa senior high school? So, may 50 students tayo rito. Kaso, ang gusto natin makuha is 0.25% lang ng 50 students. So, 50 divided by 4, that is 12.5. Again, wala namang 0.5 na tao na senior high school. So, walang kalahati. So, ibig sabihin, this will be converted into 13. So, 13 lang sa 50 students ang tatanungin natin. Sorry, this is senior high school. Okay? So, 13 senior high school students lang ang pipiliin natin para matanong natin regarding sa ating research. Okay? So, etong tinatawag na stratified random sampling. Again, baka malito kayo, this is typo error, this is senior high school. So, ibig sabihin, 13 sa senior high school ang pwede nating piliin para sa ating research. Clustered sampling is a random sampling wherein population is divided into cluster or groups, and then the clusters are randomly selected. All elements of the clusters randomly selected are considered the samples of the study. Ibig sabihin, ito rin ay divided into groups. Ibig sabihin, may iba't ibang uri sila ng characteristics. Kaso nga lang, ang bawat grupo or halimbawa meron tayong 5 grupo, meron tayong pipiliin na isang grupo doon. Yung lahat ng members ng grupo na yon ay tatanungin natin para sa information ng ating research. For example, the athletes of the Philippine team that will represent the country, our very own country, Philippines, in the SEA Games or the Southeast Asian Games 2021 in Vietnam on November this year. Suppose you have different clusters or groups. Group of volleyball team, the soccer team, basketball team, taekwondo team, etc. So, ibig sabihin, we do have the different clusters, different groups ng athletes. Meron na volleyball team, babae at lalaki, soccer team, babae at lalaki, basketball team, babae at lalaki rin, taekwondo team, babae at lalaki, or kahit anong pamang sport na mag-represent sa ating bansa. Kaso nga lang, halimbawa, napili natin yung taekwondo team. So, lahat ng members ng taekwondo team lang ang ating tatanungin. Okay? Halimbawa, nais nating malaman kung ano yung preparation ng mga atleta ng taekwondo team. So, ibig sabihin, ito yung tinatawag na different clusters of groups. Volleyball team, soccer team, basketball team, taekwondo team, or etc. Kaso mamimili lang tayo ng isang cluster or group. E napili natin taekwondo team, lahat ng members ng team na yon na taekwondo will be part of the study. Wala na tayong pakialam dun sa volleyball team, soccer team, or basketball team. So, magpo-focus lang tayo kay taekwondo team, kaso lahat ng members niya, babae o lalaki, ay tatanungin natin regarding sa ating research. And that is the clustered sampling. We have the different types of non-probability sampling. Ano nga bang ibig sabihin ng non-probability sampling? It doesn't involve random selection. Okay? So, unang-una dyan, convenient sampling. Select any members of the population who are conveniently and readily available. The researcher gathers data from nearby sources of information exerting minimal effort. So, dito naman sa convenient sampling, pipiliin lang natin yung mga members na pwede nating pagtanungin kung sino lang yung malapit sa atin. Ibig sabihin, hindi na natin kailangang bumiyahe pa ng malalayo. Yan yung mga taong ready na at available para tayo ay mabigyan ng mga data sa ating research. Okay, example of convenient sampling, a familiar example is the quick polling conducted in malls. Halimbawa, tayo ay kumakain sa Jollibee. So, ibig sabihin, tayo ay pwedeng pagtanungan ng managers. Okay? So, halimbawa, tayo ang pinakamalapit sa counter. Tayo ay nilalapitan at binibigyan ng mga survey form regarding sa uri ng pagkain sa Jollibee or sa kung saan ng food chain. So, ibig sabihin, tayo ang pinakamalapit sa kanya, so tayo ang pwede niyang mapagtanungan conveniently. Okay? Hindi niya na kailangang pumunta pa sa mga malalayong table para lang magtanong.
Halimbawa, tayo may research. Ang research natin about family. So, kung sino yung mga malalapit sa atin, sila yung pwede nating pagtanungan. Hindi na tayo kailangan pumunta ng ganitong lugar, malalayong lugar, para pagtanungan natin yung mga pinsan natin, lola natin, mga tiyahin natin or tiyuhin. Kung sino lang ang malalapit sa ating lugar, sila lang ang dapat nating pagtanungan. So, yun yung ibig sabihin ng convenient sampling. Convenient ka dapat. Dapat yung mga gather mong data ay nearby sources lang. Dapat malapit lang sa'yo para makapag-ipon ka or hindi ka makapag-exert ng maraming time at pagod sa paghahanap ng iyong mga pwedeng pagtanungan. So, kung sino lang yung malapit sa'yo, yun lang yung pwede mong tanungan to have the convenience sampling. We have the snowball sampling. It is also known as accidental sampling or chain referral sampling, an appropriate non-probability sampling technique to adopt where the data is collected from a few known members of the target population. So, halimbawa, ikaw ay nasa networking company. So, ibig sabihin, ikaw ito, para makakuha ka or magkaroon ka ng mga allowances or magkaroon ka ng kita sa inyong network company, kailangan mong maghanap ng 3 tao. Etong 3 tao na to ay may i-refer. So, eto, may ni-refer siyang 2. Eto, may ni-refer din siya. Eto, ni-refer niya. At eto, ni-refer niya to. So, ibig sabihin, yun yung ibig sabihin ng snowball. Ibig sabihin, accidental sampling or chain referral. So, ibig sabihin, ikaw ito, hanap ka ng 3 tao. Etong 3 tao na to, bawat individual ay may i-refer pang tao sa'yo. So, ibig sabihin, may i-recommendang mga tao. So, that is the example of the snowball sampling. Ibig sabihin, para makagather ka ng data regarding with your research, kailangan kumuha ka ng ilang tao at yung mga tao na yun, kukuha rin ng ilang tao para makagather ng information at mapunta sa iyo ang lahat ng mga information na gusto mong makolek. Ito, an appropriate non-probability sampling technique to adapt where the data is collected from a few known members of the target population. So, sa'yo nagsimula, kumuha ka ng tao, kumuha rin sila ng tao na kung saan from there, sa mga tao na yan, nakapag-ipon ka ng mga information about your research. And that is the snowball sampling. Quota sampling. Sample units are picked for convenience but certain quotas are given to interviewers. This design is specially used in market research. Researchers choose those individuals according to specific traits or qualities. Okay, halimbawa, ikaw ay isang interviewer. So, ibig sabihin, ikaw ay nangangailangan ng aalis papuntang Japan or Kuwait para sa isang office na trabaho sa office sa Kuwait. And dami mong na-interview. Kaso nga lang, hindi mo sila in-inform na ang kailangan mo lang ay puro lalaki na above 50 years old. So, ibig sabihin, etong mga napili mong lalaki sa lahat ng iyong na-interview, ito yung quota mo. Ito yung hinahanap sa iyo ng company na kung saan pwede mong pagtanungan about sa iyong research or pwede mong pagtanungan ng mga informasyon para sa iyong hinahanap na empleyado sa Kuwait. Ibig sabihin, ulitin ko, pag sinabing quota, meron kang definite na numbers na pwede mong pagtanungan regarding sa iyong hinahanap na empleyado para sa Kuwait na trabaho sa office. Ito ang mga na-interview mo, kaso nga lang, ang pinaka-quota mo ay dapat puro lalaki na above 50 years old. Yun yung tinatawag na quota sampling. Okay? Researchers choose those individuals according to specific traits or qualities. Kailangan mo lang puro lalaki na above 50, so yun lang yung quota mo. That is the quota sampling. So we have the volunteer sampling. Sample units are volunteers in studies wherein the measuring process is painful or troublesome to respondents. So pag sabi natin volunteer, so you not need to ask for the attention. Ibig sabihin, ito yung mga tao na kayang magbigay ng information para sa iyong research. Okay? Halimbawa, katulad yan,
Eto ka, nagre-research ka, eto, nagbigay siya ng information, ang dami mong sampling, ang dami mong mga respondents na pwedeng pagtanungan. Kaso ilan lang ang mga nagbigay ng kanilang mga mensahe or information na kailangan mo. So those people na nagbigay ng mga kailangan mo information, they are voluntarily sharing information sa'yo. So yun yung tinatawag na volunteer sampling. Ibig sabihin, nagtanong ka regarding sa information na gusto mong malaman about your research sa lahat ng tao na to, pero eto lang ang nag-volunteer na magsalita at magbigay ng information sa'yo at tulungan ka para ma-prosper mo yung research mo. So that is the voluntary response sampling. Ibig sabihin, yun yung tinatawag na volunteer sampling. I hope you have learned something from me regarding in the different random sampling technique. Again, I am Maestro Bench. Don't forget to subscribe and click the bell button for notification. I hope you learned something from me. See you again in the next topic. Bye-bye.